Minsan ba naisip mo kung saan nagsimula ang mga pangarap mo? Sa classroom ba? Sa syudad? O sa isang lugar na tahimik lang pero punong-puno ng sakripisyo? Sa akin, hindi sa lungsod nagsimula ang lahat, kundi sa isang bukid na mas madalas pa naming makita kaysa sa sarili naming mga pangarap. Isang bukid na hindi nagsasalita, pero saksi sa bawat gutom, bawat pagod, at bawat pangakong binitiwan ng aming mga magulang. Ngayong gabi, ikukwento ko sa iyo ang bukid na minsang bumuhay sa amin at naging saksi sa lahat ng pangarap na halos akala namin ay hindi na matutupad. Sa bawat sulok ng ating alaala, may mga lugar na hindi lang basta lupa o tanawin, kundi tahimik na saksi sa ating paglaki. May isang bukid sa dulo ng aming baryo. Hindi simentado ang daan, hindi maingay at walang ilaw tuwing gabi, kundi buwan at alitaptap. Doon nagsimula ang lahat. Dekada 90 iyon. Ang mundo namin ay maliit pa. Kasya sa pagitan ng palayan at ng maliit na kubong pawid na nagsisilbing pahingahan tuwing tanghali. Tuwing umaga, bago pa sumikat ng tuluyan ng araw, kasama ko si tatay sa paglalakad papunta sa bukid. Bitbit niya ang araro at ako naman ay may hawak na maliit na tabo at baon na tinapay na nakabalot sa lumang dyaryo. Hindi ko pa noon naiintindihan ang pagod at hindi ko pa alam ang salitang sakripisyo. Ang alam ko lang, masarap tumakbo sa pilapil habang malamig pa ang hamog at mas masarap matulog sa lilim ng puno ng mangga habang hinihintay si tatay matapos magbungkal ng lupa. Ang bukid na iyon, hindi lang taniman ng palay. Doon namin itinanim ang mga pangarap. Habang nagpapahinga si nanay sa kubo at pinapaypayan ang sarili gamit ang lumang abaniko, madalas kong marinig ang usapan nila ni tatay. Tahimik lang, mabagal, parang hangin sa hapon. Pinag-uusapan nila ang pag-aaral naming magkakapatid, kung paano kami makakapagtapos, kung paano raw balang araw hindi na namin kailangang magbilad sa araw tulad nila. Hindi nila sinasabing mahirap, hindi nila inaaming pagod sila, pero nakikita ko iyon sa pawis na pumapatang sa kanilang mga noo at sa mga kamay na basag-basag sa kakatrabaho. Lumaki ako sa pagitan ng lupa at pangarap. Tuwing anihan, parang pista ang pakiramdam. May halakhakan, may mga kapitbahay na nagtutulungan. May simpleng salo-salo sa ilalim ng punong kahoy. Ngunit kahit may saya, alam kong hindi palaging sapat ang ani. May mga panahong kulang. May mga panahong umaasa kami sa susunod na taniman. Pero hindi kailanman nawala ang pag-asa. Isang hapon, habang nakaupo ako sa pilapil at pinapanood ang paglubog ng araw, sinabi ni tatay ay isang bagay na hindi ko malilimutan.
Ang lupa raw, kapag inalagaan mo, ibinabalik nito ang sipag mo. At ang pangarap, kapag pinaghirapan mo, darating din ang panahon na aanihin mo. Hindi iyon sermon. Hindi iyon mahabang paliwanag. Isa iyong simpleng katotohanan, katulad ng bukid na hindi nagrereklamo, pero patuloy na nagbibigay. Lumipas ang mga taon, unti-unting nagbago ang baryo. May mga bahay na simentado na, may mga kabataang lumuwas ng Maynila, may mga bukid na ginawang subdivision. At isang araw, kami rin ay umalis. Hindi dahil gusto naming talikuran ang bukid, kundi dala namin ang mga pangarap na doon nagsimula. Sa tuwing nakakakita ako ng malawak na palayan sa biyahe, bumabalik sa akin ang amoy ng basang lupa, ang pakiramdam ng paa sa putik, ang tunog ng kuliglig sa gabi. At naiisip ko kung nasaan man ako ngayon. May isang bukid na minsan naging saksi sa lahat ng iyon. Saksi sa mga pangarap ng isang batang tumatakbo sa pilapil. Saksi sa mga magulang na tahimik na nagsasakripisyo. Saksi sa bawat luha, bawat pagod, bawat panalangin. Hindi ko man araw-araw mabalikan ang lugar na iyon. Dala-dala ko pa rin ang itinuro nito, na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa ani, kundi sa mga taong handang magbungkal ng lupa para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. At ngayong gabi, habang ikaw ay nakahiga at pinapakinggan ang kwentong ito, marahil may sarili ka ring bukid sa iyong alaala, isang lugar na tahimik na naging saksi sa iyong paglaki. At kung babalikan mo man iyon sa iyong isipan, sana'y maramdaman mo rin ang init ng araw, ang lamig ng hangin, at ang pagmamahal na minsang nagtanim sa iyong mga pangarap. Dahil may lugar na hindi natin kailangan balikan ng paa, sapat na ang dalhin nila sa puso, at doon sila mananatili. At ngayong gabi, habang unti-unting bumibigat ang iyong mga talukap, balikan mo ang lugar na minsan naging saksi sa iyong mga pangarap. Hindi mo man iyon mahawakan ngayon, naroon pa rin iyon sa iyong alaala, tahimik, matatag, at puno ng pagmamahal. Magpahinga ka na, dahil bukas, may panibagong araw na naman para sa mga pangarap mo. At hanggang sa muli, magandang gabi